Nais mo bang malaman kung paano i-register ang UCT200 na mayroong 700 MB FB Messenger, Unli Trinet calls, at Unli Text? Panoorin ang video ito para malaman mo kung paano. Keep on watching to learn something. Hello mga ka-YouTuber! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register ng Unli Text at Unli Trinet call sa Smart, sa Sun at sa Talk and Text, plus maaari mo pa itong gamitin sa FB at Messenger dahil meron itong 700 MB na pang data. At valid na ito for 15 days for only 200 pesos. So, ganito lamang po. I-dial nyo lang po yung asterisk 1, 2, 3, number sign. Ayan po. Pag lumabas na po itong menu na to, piliin nyo lang po yung number 4. Other offers. Ayan po. Tapos, pipiliin nyo po dito yung number 4, yung UCT. Tingnan nyo lang po, baka magbago po yung menu sa menu nyo. Hanapin nyo lang po yung UCT. Ibig po sabihin yan, Unli Call and Text. So, number 4. Tapos, piliin nyo lang po yung, meron po kasing iba-iba dyan na pwedeng gamitin. Pero, once na kayo po ay gusto nyo ng pang matagalan na registration para hindi na po kayo register, you can choose number 5 na. Pero pwede rin po yung number 1. Silipin po natin kung ano yung inclusion nung 25 pesos. So, Unli Allnet calls plus Unli Trinet calls plus 50 Allnet text valid for 1 day. So, yan po yung sa 25 pesos. Balik po tayo. For 1 day lamang po yun. Yung 30 pesos naman ay meron kang 100 MB WhatsApp, Unli Trinet calls plus Unli Allnet text valid for 1 day din. Tapos, yun naman pong susunod, 100. Tingnan po natin. So, yung 100 naman po, ay ulit. 100, number 4, ay good for 7 days. So, ang i-register po natin ngayon ay yung good for 15 days na 200 pesos. So, yan po, i-click nyo lang po yung number 5 which is 200. Ito po ulit yung inclusion niya. Get 700 MB for FB Messenger, WhatsApp, plus Unli Trinet calls, plus Unli Allnet text, good for 15 days. At ito po ay 200 pesos lamang. Pipindutin nyo lang po yung 1 para po makasubscribe po kayo. At yan po, hintayin nyo lang po yung confirmation text na isasend sa inyo ni Smart para i-confirm na kayo po ay registered na sa inyong load promo. So, mas mainam po ito dun sa mga ayaw na nagre-register palagi. Isang register lang po kayo, valid na po yun for 15 days. So, yan lamang po sa ating video for today. I hope po ay meron po kayong natutunan at nakatulong po ito sa inyo. Kung nakatulong po, huwag niyo pong kalimutang like, mag-subscribe, mag-comment na rin po kayo kung meron po kayong tanong at i-hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.